Ganyan talaga. Magpaprang na naman tayo. Kahit scripted ang lahat, magpaprang pa rin tayo. Pranksters ng Pilipinas! Ako nga pala si Paolo at ngayon, dahil gusto ko maging isang tunay na prankster sa Pilipinas, lumipad ang aming research team para hanapin ang pinakamalalakas at pinakamagagaling na pranksters YouTube channels ng Pilipinas. At dahil dyan hinanda ko ng sarili ko, kailangan ko suotin to para maging safe. Nakahanda rin aking alcohol na makikita natin, kaya simulan na natin. Ito from Jonah Renz. Magnanakaw prank kay Commander. Masama mo ba din ng mga bata? Ah! Bakit ba? Di ba katabi mo yung bag ko kagabi? Oo. Bumulog na tayo. Di ba katabi yung bag mo kagabi? Ang sakit ka mo. Katabi mo yung bag ko kagabi? Oo, binaba ko lang dalag video ko doon. Ba't wala yung pera ko dyan? Ito, magnanakaw. Bakit mo agad binintangan? Hindi ka pa nga sigurado. Umiyak siya, ha ha ha. Kailangan kong gawin yon sa mga nakikita ko. Nilalagnat lang ako eh. Gagaguhin mo na ako. Anong pera? Best acting. Mali 100,000 ko dyan sa may bulsa ng bag. 100,000 nga na, bakit hindi mo naman? Huwag ka sumigaw, nadidiligan nila nanay tati sa labas. Ikaw yung sumisigaw eh. Ikaw yung unang sumigaw. Kailangan kong tanggalin to. Wow! Dahan lang, men! Kailangan niya ng content eh. Kailangan niya mag-acting ng gano'n eh. Wala naman ako alam doon eh. Hinakaw ko eh! Namibintangan mo ako. Hinakaw mo yung pera ko? Kailan nag-Q iyak niya? Ang nanto, napakatanga. Sige, ayoko na. So, isang minuto pa to ng pang-aaway. Away bata. Yay! Lang, mahal. Ano naman? Joke lang eh. Joke lang eh. Hindi mo alam lang. Joke lang. Sarap ng jowa na pagkakakitaan mo lang. No? Nasa bangko pera. Either kasama man yung babae o hindi. It's a prank! Naprank ko na ito, maumiyak. Oh. It's a prank! Nayo. Proud ka ba, Nay? Maraming salamat, Nay. Ay, masasabi nyo, mga pre. Ginanti ko Hey! sa prank nyo kanina. Hey! Umiyak pa siya. Oo, gawin natin to mga bata. Maganda to content. Ginanti ka ni Ninong. O bahala sa'yo. Ano yung kay Ninong? Tingnan mo yung mukha niya ngayon, no? Tingnan mo. Oh. Tingnan mo ngayon. Okay, ito magpayak ng babae, di ba? Para sa views. Galing Ninang. No, itong kalbong to ha. Napipilitan na siya. Bawat bata sa ating mundo, Okay lang yan, bata. Okay lang yan. Bata ka pa. Pero ito kasi matanda na eh. matanda ngunit bata pa rin. Solid ka, bad boys. Ayun ba yung mga grupo nila? Bad. Solid ka ba? Solid ka bad. Punong-puno na enerhiya. Solid ka, bad boys. Solid ka ba, boy? Okay lang yung mga bata. Alam ko napipilitan lang kayo. Iyakin. Ang sukot ng mga nakikita ko. Ayoko na. Ilang alcohol pa ba kailangan ko sa mukha ko? Lagyan natin 3 laugh track sa buhay dyan. Tingnan natin kung makakarinig pa ibang laugh track sa mga iba pang mga artisan. Pranking is an art. Talo pa nito ang Spolarium. Shampoo prank part 2. Wow! Hindi pa bawal yan. Pwede mo, alam ko hindi mo pwedeng videohan na isang tao na walang consent niya. Kahit jowa mo pa yan, asawa pa yan, privacy yun. Lalo na pala sa CR ka, where it is expected na meron ka dapat privacy. Bakit siya nakabra naliligo? Nakakatamad ba mag-sensor ng editing? Nakakabra siya. Totoo to ha, prank! 100% prank! At least masaya yung taguro ko. Basa na rin taguro, di na kailangan sprayan. Yun, oh, my heart went, oops. Napanood ko na to sa Facebook eh, yung ginawa nila sa ibang bansa. Kapag umulan na may matatampisaw, Bakit may suntok na sound effect yung paglagay?
So lagi may tumatawa muna bago tumawa lahat. From Aldi, finally buntis na si Ma. Maraming beses ka pwede mabuntis pag tinatawa na ka ganun karaming tao. Grabe talaga. Hindi ko kinaya. Sobrang pumasok sa aking kukote ang iba't ibang klase ng technique sa pagpa-prank. Tony Fowler, maghihiwalay na tayo prank kay Daddy Rob. Alis na nga ako. Asawa. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Tama na. Ikaw ba umiiyak? Ikaw umiiyak. Pero kung away-awayin mo ako. Ba't ka umiiyak? Ba't ka umiiyak? Nakakaiyak. Atayo ka na. Ano Liora? Sa ba't siya? Hindi ako makakilo. Kasi nabitawan kasi si Mami. Sorry na nga. Saan? Maraming salamat Tyronia, tinakpan mo. Hindi nga yun. Batang-bata ka pala, ang dami mo na agad na ambag sa lipunan. Laking tulong nito sa aming lahat. No! Hindi! Ang ganda ng kanilang ilaw. Halika na. Gusto ko yung nakat na inayos na lang niya ulit. No? Yung aso. Kunyari, ituloy na lang natin to, asawa. Yung mga gamit ko. Aray! Rob! Nakakainis! Anak! Anak, sige takpan mo uli para makatulong ka sa amin lahat dito. Ano ba to? Ads ba to para sa headlight? Hindi na nga, alis na nga. Never back down nga Daddy Rob. Ba't ka nagba-back down? Pwedeng kasama yung bata o hindi. Kung hindi kasama yung bata, emotional trauma yan sa bata. Kung hindi, iisipin niya lahat ng pang-aaway na dadaan sa biro. Asawa. So, nakakapit pa siya sa puwet ng matib. Asawa, sige na. Takpan mo uli, Tyrone niya. Alis na nga kami. Hindi ka ba makaintindi? Bakit? Oo, naman na. It's just a prank! Prank lang! Prank lang lahat! Woo! Prank lang! Prank lang! Prank lang! Prank lang. Kailangan ko ma-disinfect. It's just a prank. Hindi talaga siya alcohol. Hindi ba prankster? Sa tubig siya. Hindi ka agad siya prank, man. Huwag ka umiyak. Parang kasing gago. Daddy, nagpa-prank lang ako. Ano ba yan? Ano ba kailangan natin to? Ang daming views nito. Si 8 million views. Alam mo ba gano'ng karami kikitain natin dito, asawa? Ano ba? Turuan kita paano mag-prank, asawa? Sana ako, asawa. Gawa na natin ang kapatid si Tyrone niya. Ang sarap na mga pranks. Bigyan mo pa akong prank. Kailangan mo imumog ang mga prank techniques na ito para mag-isang tunay na prankster. Sunod! Paborito ko! Galing sa Jamil. Crush ko si Zainab prank kahit kami muntik kami maghiwalay. Paborito kong prank channel. Amoy content. Hindi pa kayo, babe? Hindi siya mukhang CR ba yun? Saktong-sakto on cue, di ba? Doon lalabas para maganda yung shot. Di ba naman silang kainan talaga? Sa alam ko, nagpagawa sila ng bahay, di ba? Ano meron sila dining room? Ba't di doon nila ginagawa? Siyempre, para maganda yung shot. 43, 502. Kumuha siya ng kanin. 511. So, meron lang ditong lagyan yung pagkain. Okay, wala pa yung prank. Ayo! Mga minutong walang ganap? Bakit kanina mayroon bang ganap? Isang minuto mo rin ako pinagsayangan ng oras eh. Sige na, nagets ko na. Pwede mo na i-cut. Times 2 lang to eh. Pwede mo gawin times 10 yan para mas mabilis. Ito na, the prank! Ito na yung prank, mga pranksters. Lalabas na. Jollibee, I'm so happy. Ako rin happy. Nagsusumbong na si Zainab. Ano sinabi niya? Kunyari hindi tayo kilala sa mga prank challenge. Nalalandi ka ba? Hindi Siyempre, kapwa YouTuber. Ba't ito yung sabi mo? Di YouTuber, prankster! Papa prankster! Stay pretty, tas mops? Bata ka pa ba? Galing sa inyo to ha. Bata ka pa ba? Patingin nga ang analytics nyo kung ilan yung bata na nanonood sa inyo. Bata ka ba? Kinakausap ba nila yung Bata audience ka nila? na, naisip ka na. Gusto mo makipaghiwalay ka. Nang wala naman naisip.
Yes! Paano pa naghiwalay sila? Sino may-ari ng YouTube channel nila? Sayang yung mga milyones. Eh kung ako sabihin ko sa'yo, may gusto din ako iba, matutuwa ka? Oo! Gusto, ano na, nagandahan lang, ganun. Eh kung sabihin ko sa'yo, napapagyan ako kay DJ Lunyo. Oh, type ko siya. Ang hot niya, grabe, ang sexy ng katawan. Tutuwa ka? Hindi ka naman niya gusto. Ito yung pang-elementary na klase ng gusto. Pwede kang magkagusto sa itsura lang, walang emosyon. Para ka nang tumingin ng painting, di ba? Ang tingnan mo yung spolarium. Alam ko yung mga pranksters na sanay sa art. Eh, para ka nang tumingin sa museo, di ba? Tingnan mo lang, walang hawak. Kaya nagiging obsessive na ang relasyon ngayon. Kinakawala na yung individualidad nila kasi kailangan sila lahat nakatikit sa kanilang partner. Ang bata lang yung ganitong klaseng relasyon. Hindi yung basihan kung loyal ka o hindi. Walang masama doon. Ina-appreciate mo lang naman. O kami, sinabi ni kami, gusto ko si DJ Luyo. Bakit gusto ka ba niya? Hindi na porque may gusto ka doon, gusto ka na rin niya. Chat ka ng ganun, ha? Ano ba? Oo. Isay na. Nagandahan nga. Ay, Wow! Freudian slip! Pag hindi gano'ng kagaling yung acting mo, yun yung talaga nangyayari. Yun na, trauma ko yun, ang gagawin mo. Ano ba? Abnormal ka ba? Yes! Abnormal ako. Nasaan yung it's a prank? Magsakita na lang tayo. Yung ganyan. Butik silang maghiwalay mga pranksters! Prank lang! Prank lang to para sa renta! Prank lang to para sa bahay. Sunod na. Pero of genres ulit, mahal magtago ka prank. Sinektek mo na kayo sa loob. Ha! Nakuha nila to dun sa, yung natutulog na tatay. Sa kanya, boses ba niya yung ginagamit niya? Pucha, next level art na to ng prank. Sarili mo ng tawa ilalagay mo kaysa yung mga dinadownload sa YouTube. And every 5 seconds may haha. Prank! Gusto ko in-expect na may magtatago sa square na kwartong to. Okay, so ito na nararamdaman ko na nagiging makapangyarihan na akong prankster. Hindi na siguro ako maging tunay na Pilipinong prankster sa Pilipinas. Haha, laugh trip! Prank! Kong TV! Mga tunay. Filthy prank! Puta. Successful po ang prank Matagal na namin ito pinopoint out sa mga tao sa YouTube. Buti na mainstream na siya dahil kay Kong nakumalat na talaga. Nag-evolve yung comedy nila na pinopoint out na nila yung mga ka-hipokritohan o yung ka-scripted maraming pranks ngayon dahil ngayon nga marami nang gumagawa. Buti na mainstream na to at na-open up na sa mas maraming audience kaysa sa aming kakaunti lang ang subscribers. Ito, mas malaki na ang sakop. Ganyan talaga. Yung payamanin Paulo Cola. Maraming salamat, MJ. Sa tamang panahon. Ayoko may pag-collab na hindi ako nagwa 1 million. Ayoko gumamit ng iba para lang sa subscriber. Gusto ko makaangat ako sa sarili kong pa. Siguro para 1 million tayo, maghanap tayo mga ibang mako-collab dyan. Kasi awkward din akong tao, baka hindi nila kayanin. Paulo, lalo na! Hindi pa tayo nagkikita. Like, share sa mga pranksters nyong friends. Huwag nyo kalimut na mag-subscribe. Prank out!